What's up guys? It's me ArvinBlase and welcome to my YouTube channel. So for today's video ay tuturuan ko kayo kung paano tanggalin ang watermark sa KINEMASTER. So kung bago ka pa lang sa aking YouTube channel ay huwag kalimutan mag-subscribe at i-click ang notification bell para updated ka sa aking mga bagong videos. So di na natin patagalin, without further ado, simulan na natin. So ayun po guys, nandito po tayo sa phone ko. So first step, find Google Chrome, then search EC Market. Okay. Tapos i-click nyo lang yung first link to, then click download now, then click download, then hintayin lang natin, click nyo lang yung open, then install, then click open and wait. Click nyo lang okay, allow to. So pagkatapos nito, din search nyo yung KINEMASTER sa search box, KINEMASTER Pro to. Then before nyo i-install, i-click nyo yung version na 4.8.13.12545.gp to. Click, then download, okay nyo lang. Click nyo lang, hintayin lang natin na mag download. So yan po guys, click nyo lang yung settings, then i-on nyo lang yung allow from this source, then back, click install, so click nyo lang yung open. So allow nyo lang po guys, allow. Then click nyo yung run analyze now or mind me later, it's your choice. Sa akin ay run muna. Para makita natin yung hardware performance analysis in progress sa ating KINEMASTER, kung ano ba yung mga pwedeng gawin sa ating KINEMASTER apps.
click nyo ng okay. So ito na guys, tapos na. So click nyo yung plus, then to 6.9. So tingnan natin kung may watermark ba. Watermark nga ba? Hanap tayo ng video. So ito. Ito, click natin yan. Then what's up guys? It's me ArvinBlase Sana. So ayan po guys, wala nang watermark. So for today's video ayan po guys, sana may natutunan kayo sa video na to. At comment down below if gumagana din sa inyo. So thank you for watching. Huwag kalimutan mag-like at subscribe sa ating YouTube channel. So